Yun ang ating sasambahin, purihin ng ating Panginoon. Okay? At kung ito nakakatawa, nung nagbahagi na ng salita isang Biblia ang bitbit ni Pastor, inkrisado sila na magbasa, inkrisado sila na malaman bakit may miracle. Tingnan nyo, miracle comes only if you know the Word of God. Kanta nyo yan. So, tinarami si Pastor, sa ano mga basahan? Bagay ni Pastor Red, pinisang-pisang na kay book. Pinisang, book of Job, book of Proverbs, book of Psalm. Tinarting-artig na intend natin ako. Nuwaras na. So, basahan nyo dahil ka. Naamoy yung tikunahin. This is the amazing part. Alam niyo yung sabi ng mga katribo? Pastor, aanin namin to. Basahin niyo yan. Alam niyo yung question? Pastor, is it by book or by chapter? Grabe. Si tayo may isang verse na katurog tayo. Hindi tayo may mabasa. May turugan na TV, ang may turugan Biblia. Is it by book or by chapter? Remember, nourish your life for you to enjoy the blessing, for you to enjoy the presence of God. Baka gamin, kantayon nga mammangan, hindi sa unya ang Diyos. If you want to enjoy, nourish your life. Enhance your focus to God. I-intensify mo pa. Ingat nga kung pwede level, hindi focus mo kinala mo Diyos. Kasano ngayon, timatimbang basol ng Diyos. Sa tanas ba ng Diyos, timatimbang, tibiyag tayo. Iso maanag tayo, ibasol, gaputa, di pagayatan tayo, hanggang pagayatan niya, Diyos, ganun di kayat tayo. Iso nga nyaman, di magpaspasamang tayo na, kada tayo magdama, resulta, ebidensya, iti desisyon mo, umadi, kakapsa. Enhance for you to enjoy and to renew your life before God. Enhance, okay? Enhance your focus to God. Be focused unto God. Hanga focus. Nuhan tayo nga, pagsasalitaan di gusto nga sa unya mo Diyos, haan tayo gragsak na Kristyano. Haan tayo maranasan di gusto mo para na naging anak niya po Diyos. Nuhan tayo maging seryoso ang focus kiniya po Diyos, kakapsan. Isungod nga dati leader in the church, isungod dati pastor in the church, isungod nga dati Diyos, at dati Biblia, na isulaan, di mabaling nga mangituron, di gusto mabiyag, mangitan tinamnama, mangitan tinagragsak, bilang may isang mananampalataya, Kristyano na ang Diyos. Naglingat kami na natangkot niya, ang anak niya, Kristo umisyam. May tanong ng nardo naman, basta, gusto kong tanggatin ako. Then, word out. Trabaho tayo, aramigan tayo, magtulungan tayo, dibagi tayo, makapsa. Gamin niya, pastor, sa ni pastor ito, ay mabali na mga, kurang mga karahan ka na kayo, mabali na mga share the word of God, kaya basta i-share ko. Okay, to renew your life, align. Pwede ayan. Paluin na race, enhance. Kaya di kasi dyan na message. Isulat niya, when you serve God, work it out, kung talagang ay pasagusan mo, nagiging puso, matangtangkan, naging anak niya ako Diyos, talusin marap sa nagiging puso, malungatan, gusto mo ng nama, presensya, ganun pagpapala, nagagawin na ako Diyos. Nakapsabi sa matter of surrendering, it's a matter of juicing out the message of God, it's a matter of growing in the presence of God, it's a matter of being disciplined in the presence of God. It is a matter of working it out. Let's work out our salvation with fear and trembling. Seryoso ang trabaho kini Kristo niya po Diyos na natay, talo apalpalayan na tayo, natay niya po Diyos, talo kasta may ligkas tayo, natay niya po Diyos, kada tayo, katakayat, kada tayo amin. Takno may salpar tayo, no talaga na tayo, nagsukuran kini Kristo, makaranas gusto, naragragsak kini Kristo kapsa. Mabanog kayo ni mundo, hamo may ibus ti trabaho. Nung na ibuskan, hamo tumasawon ni Kristo. Haan mo asangman ni Kristo, no palyado ka. Hamo asangman ni Kristo, no pagbabawi ka. Habang at panahon, itapon mo tibig mo ni Kristo, tulbag ni gusto nga ragsak, ganang maminsan haan nga natagsan, di pinang-acceptar tayo si ano ako Diyos. Gamin, haan tayo nga itrabaho, haan tayo paspasagot sa okay lang kakabsa.
There is consequences in everything in this world. Lalo na tayo mga mananampalatayang Kristyano. Isumakas ka lang mo na yung paspasan yung sa puti sa mga Diyos ka na kayo mga kapsa.